Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the vibrant fiesta of St. Anthony of Padua. Si Mama talaga nagpapasiguro. Grabe si Maestro Waray, patronize. Ayan guys, nagkita-kita po kami dito magkakamag-anak sa pistahan. At ayan lahat po kami ay nakapamista na po. Ang problema po namin talaga kung saan po talaga kami makakapag-sharon. Ayan Masugod si Bibi, yala. ito talaga yung maasahan namin pagdating sa welcome back and for today's video, upo tayo na naman po ngayon ay mamimiesta, and this time sa barangay Binatiklan, Lawang, Northern Samar. Yes, opo, at nandito yung kasama ko. Ayan mama, mag-hi ka dyan. Mama, mag-hi ka dyan. Oh, ayan, madalas ko po siya, paborito ko po siyang isama sa mapistahan kasi hindi po siya mahiyain magdala ng yung pakdas. What? Yung Sharon. Ayan si Kuya Babin, si Kuya Jory, Kuya Jory, sa Ate Jory, siya yung magbabantay sa aming bibi. At ito naman si Tok, sila yung audience impact sa aming pamimiesta. So ayan guys, good luck to us. Sana po ay makarami kami for today's video. Ama, dinala mo ba yung stripe na yung stripe na cellophane? Oh. At ayan mga guys, papunta na po kami ngayon sa barangay Binatiklan at malapit lang po ito dahil sa kasunod lang po na barangay ito mga guys. At ayan, para doon sa mga bago pa lamang po sa akin channel, ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At mga guys, ayan, nandito na kaagad tayo for today's video. Ayan, ito po yung barangay Binatiklan, Lawang, Northern Samar. At grabe guys, napakalapit lang po nito sa amin, kaya naman hindi po natin pwedeng palagpasin po yung pagkakataon na makapunta po dito sa kanila, makapamiesta. At syempre ayan, mega love shoutout kay Bibi Unto. Ayun yung pinsan kong palagi kong kasakasama sa mga pagbablog ko dati, pero ngayon po nabibisi na po siya sa kanyang love life. Ayan, mega love shoutout sa Bibi Unto. Ayan, kaya po sinasabi ko po, hindi po natin pwedeng palagpasin kasi yung malalayong ang lugar ay napupuntahan natin. Ano pat itong barangay Binatiklan ay napakalapit lang naman. Kaya naman mga guys, hindi po talaga natin pwedeng palampasin ang pagkakataon. Kaya naman for today's video, nandito na talaga tayo mga guys, at ihanda na natin ang ating mga lalagyan, ang ating mga sarili sa ating pupuntahan. At ayan mga guys, yung ating first target, ayan, kay Ma'am Melanie Infante Caparal for today's video from the red corner. At syempre marami pa tayo dito pupuntahan, pero hindi po natin ubusin lahat para po bukas makabalik tayo mga guys. At ayan mga guys, nandito na nga po tayo ngayon sa bahay ni Ma'am Melanie Infante Caparal. Ayan, mega-love shoutout sa kanyang buong pamilya. At ito talaga yung ating unang bahay na pinasukan dahil dito solve tayo. Ayan guys, mega-love shoutout kay Bernadette Sarbito sa kapatid ni Ate Melanie. At ayan mga guys, sunod-sunod kagad yung aking pagsubo dyan dahil para makarami tayo mga guys. At ayan, mega-love shoutout po.
Kita-kita po kami dito magkakamag-anak sa pistahan. At ayan lahat po kami ay nakapamista na po. Ang problema po namin talaga kung saan po talaga kami makakapag-sharon. Ayan Masukot si Bibi, yala. ito talaga yung maasahan namin pagdating sa Kakgasan. Ayan, si Maylina, nakalimang bahay na po sila. Mamay, mga magkanong bahay na yung napasukan mo? Nagpukan kami kara Manunaldo. Kay Painaldo. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the vibrant fiesta of St. Anthony of Padua. Ayan mga guys, pupunta naman po tayo dito sa kabilang ibayo ng kanilang barangay at lilibutin po natin, baka naman po mayroon pa po sa ating mag-ughaw. Baka mayroon pa po sa ating mag-aya at baka makapag-sharo na tayo doon for today's video. Charing lang guys, ipakita ko lang po sa inyo kung gaano po kaganda yung kanilang barangay. Ayan maliwanag po dahil punong-puno po ng mga street lights at talaga naman po ang dami-dami po mga bisita po dito mga guys. Shout out. Hi. Tara. Paguna kam. Ay, paguna nga to. Ayan guys. Si Awo. Si Antonio. Puro mga kapatiran yan. Tapos si Lolo Bert. Nakapera na kam. Waray, chupi ka sa una. Ikis ka mo. Kan amo. What? Zero kam pa. Waray, zero. Mau daw mahugos ka. Ayan guys. Si Yep, si Dimang. Halo mga taga magsaysay ang bet. Wara tao sa magsaysay. Hoy sa magsaysay nagpapasalamat kay diri ang patron may na curfew. Mga bisita tubtub lalas jis. Tara na. Awo. Ayan guys. Mo pa yung patron. Baka may gusto kayong i-shoutout dyan. Sige, mag-shoutout na kayo lang ha. Renz Lagitan. Sino pa? Ivan. Itong nakatakip ang mukha, i-shoutout ninyo. Raven Kalan. Ayan, galit ka pa naman, nahiya ka. Dito pa sir. Si Dulay. Shoutout sa inyo. Shoutout sa Tagbalay. Patricia Dulay pa. Kunay? Patricia Dulay, shoutout sa MO po. Juan. Grabe si Maestro Waray, patronize. Shoutout sa iyo Balay. Rice cake. Magkatanong ako dito sa camera. Ayun. Diri ka. Hala si Maril, gintago ng tandoy ko. Naginom ko si Rapo, sorry. Hindi, video ka din. Yung mga parang... Nagamari pa pa shoutout, masirong huga. Para naman ano eh. Una nga hungit ni Awo, huli sa kamera. Guys, ito yung kakanin na tinatawag dito sa Samar na sinarongsong. Ito yung sinarongsong, ayan ang sarap po nito. Para po siyang, ang lasa po niya ay parang tamala. Hala na, mag-shoutout ka! Mag-shoutout! Kay Maestro Waray. Hindi, sa'yo, sa mga ano mo. Shoutout sa akin. Shoutout daw kay Aliyah Pinka na ex ni Lolo Bert.
naman muli ang aking pagbati ng happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Binantiklan, Lawang, Northern Samar. Mabuhay po kayo. Enjoy po sa inyong fiesta celebration at sa lahat po ng aking mga followers. Yes, thank you so much po sa inyong walang sawang suporta sa inyong nag-iisang Maestro Wara. Yes, break it down to you.